Gagawa tayo ng crepe cake! Dapat rainbow crepe cake lang ang gagawin ko, pero para meron kayong pagpipilian, gagawa rin tayo ng plain na crepe, pero lalagyan natin ng mga iba't ibang palaman. Gaya ng strawberry and blueberry na cream cheese whipped cream ang gamit natin, at meron tayong mango graham crepe cake. Ayan, so ngayon i-combine natin ang ating all-purpose flour, ang ating sugar, and then salt. I-mix lang natin yan. And then, ilagay natin ang ating mga itlog. Ayan. Tapos, ilagay na din natin ang ating gatas. Pwede na pa konti-konti yung paglagay ng gatas para hindi ka mahirapan sa paghalo. At ilagay na natin ang ating melted margarine or pwede gumamit ng butter. At pwede maglagay ng konting vanilla essence. Ayan. And then mix well. Ayan, so ito na yung ating batter. So ang gagawin ko ngayon, i-divide natin siya into 6 equal parts para malagyan natin ng mga kulay. Pero kung ayaw nyo gumawa ng rainbow cake, pwede na ganito na siya. So, pwede mo na siyang lutuin. At ayan, eto na sila. So, ngayon, lagyan na natin ng kulay. So, ayan, nakulayan na natin lahat. So, ngayon, lutuin na natin sila. Ayan, so meron tayong non-stick na pan. And then, mag-grease tayo. Konti lang naman. Very, very light. And actually, pwedeng once ka lang talagang mag-grease. Sa paglalagay ng ating batter, isasabay mo yung ating pan. Ititilt natin si pan, tapos isasabay natin ilagay yung ating batter. And then, iswirl natin para ito ay kumalat. So, ganyan. Ayan. So, dapat hindi malakas ang apoy. So, iswirl mo lang yan. Kasi kapag hindi mo siya sinwirl, baka maging makapal yung ating crepe. Dapat talaga manipis siya. Ayan. Ayan. Ito ay madali lang maluto. So, tutukan mo lang siya. And then, mapapansin mo, ang unang maluluto niyan ay yung gilid. Ayan. And mamaya malalaman mo kung okay na talaga siyang baliktarin. Makikita mo yan, para siyang nagbabubbles sa gitna. Mamaya, ayan o, ganyan. Nag-start na siyang mag-bubbles. So, hintayin lang natin yung ibang part, magbabubbles din. And baliktarin natin siya. And syempre, bago mo siya baliktarin, siguraduhin mo lahat ng edges ay hindi na nakakapit. Para pagbaliktad, hindi natin siya masisira. So, ayan, pwede natin siyang baliktarin. So, mag-ingat dahil ito ay mainit. At syempre, be gentle dahil baka mapunit nyo ang ating crepe. Ayan. Ayan. So, lutuin natin yung other side. And again, malalaman nyo kung okay na dahil ayan no, may mga bubbles na siya. So, tanggalin na natin ito at magluto pa tayo. Para hindi ka malito sa amount ng batter na ilalagay mo each time na magluluto ka, i-divide mo lang ang kada kulay ng 4 equal parts para hindi maging sobra or kulang ang ilalagay mo kada luto. So, ang ginagawa ko sa ating crepe, every time na may naluto, tatakpan natin ito ng towel para hindi siya maging dry. Kasi kapag nahahanginan yung ating crepe, tumitigas ito. So, mas maganda talaga na takpan natin ito ng malinis na towel or cloth. Ngayon naman, gawin natin ang ating whipping cream na filling. So, ang gagamitin ko na whipping cream ay powder. Ito lagi yung ginagamit ko. Pero, of course, pwedeng gumamit ng kahit anong whipping cream. Kung liquid ang available, pwede. Ito na yung ginagamit ko dahil nasasarapan ako at hindi na kailangan ilagay sa ref. So, ito ay lagyan natin ng very cold water. Ayan. And then, i-whip natin ito until maging stiff yung ating mixture. At eto na ang ating whipped cream. So, ngayon mag-assemble na tayo. Maglagay tayo ng konting whipped cream sa ating board. Or pwedeng gumamit ng plato. Ayan. Gumamit tayo isang layer.
And then, lagyan natin ng whipped cream. So, ganyan lang talaga siya yung step natin. Magle-layer lang tayo ng ating crepe. And then, lagyan natin ng ating palaman, which is the whipped cream. Tapos, pwede ka pa maglagay ng prutas kung gusto mo. Pero kung gusto mo na ganito lang, kasimple, okay lang. And yung ating whipped cream, pwede mong lagyan ng flavor. Sana nilagyan ko na lang. Naiisip kasi ako kung lalagyan ko ba siya ng chocolate. So, instead na chocolate yung ating ilagay, maglalagay tayo ng sprinkles, assorted na kulay. Ayan. Kunti lang. And then, lagay tayo patong. And then, i-frost natin ang buong cake. So, pwede na parang sa may naked lang yung pag-frost mo. Yung bang manipis lang. Or, talagang i-frost mo siya lahat. Para surprise pag-cut mo. And pwede din nalagyan mo ng kulay yung ating frosting. Or, pwedeng naked cake. Optional yung pag-frost ng cake. Tapos, lagyan natin ng strawberry na toppings. Actually, pwede kang mag-toppings ng sprinkles or kahit ano na gusto mong i-toppings. Ito lang yung meron ako. Ayan. Ito ay optional lang ha. Siyempre, para mas maganda yung ating cake. And para mas colorful, sige maglagay na tayo ng sprinkles. Ayan. And then, ilagay natin sa fridge para mag-set ang ating whipped cream. Ngayon naman, gawin natin ang mango graham na crepe. So, same lang. Maglagay tayo ng konting whipped cream sa ating cake board. Ayan. And then, mag-layer na tayo ng ating mga crepe. And oo nga pala, ang size ng crepe na ito ay mas maliit. Gumamit ako ng mas maliit na frying pan. And same batter lang ang gamit, wala lang kulay. Magpahid tayo ng ating whipped cream. And then, maglagay tayo ng ating mango. Kung gusto niyo fresh, okay naman. Hiwain niyo lang ng maninipis. At lagyan natin na crushed na graham crackers. Kung ayaw niyo na may graham, okay lang. Mango lang talaga. Or kung gusto niyo combination of peach, pwede. And then, of course, same procedure lang. I-repeat mo lang yung steps. Ayan. Nanti. And then, maglagay tayo ng toppings. At dahil same amount lang ng batter ang gamit ko, pero mas maliliit ito, makakagawa ka ng 2 crepe cakes. So, ang susunod na gagawin natin, ang palaman ay blueberry and strawberry. Tapos, yung ating whipped cream na gagamitin, lalagyan natin ng cream cheese. So, mag-assemble na tayo. So, ayan. Lagay natin dito yung ating crepe. And then, iibahin natin yung dating. Ito, ikakalat natin sa buong crepe. Ayan. And then, ngayon, maglagay na tayo ng ating first na palaman.
So, ang ginawa ko sa ating strawberry dahil malalaki siya, prines ko. So, ayan. Lagay tayo dyan. So, kalahati lang yung lalagyan natin. And maglagay tayo ng another crepe layer. Ayan. Lagyan natin ng cream. Next naman, sa opposite side, maglagay tayo ng ating blueberry. So, siguraduhin mo na nasa opposite side yung blueberry, ha. And then, mag-layer tayo ng ating crepe. Ayan. So, ganyan lang. Maglagay tayo ng cream. So, ganyan lang yung ating gagawin. Dalawa kasi yung palaman na gusto kong gawin. Pero kung isang palaman lang, pwede hindi na ganito. Pwede mong i-layer mo lang siya ng normal lang. And yes, pwedeng alternate din. Yung isang layer, walang palaman ng prutas. Next layer naman, lagyan mo ng palaman na prutas. Ayan. At lagyan natin ito ng toppings. At ayan, eto ng ating mga crepe cakes. Napaka-colorful at nakakaakit talaga sila. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. At eto na nga, dapat meron tayong taste test. Ang kaso wala siyang audio, as in the whole video ng taste test wala pong audio. Habang nag-e-edit ako, ang sarap umiyak, pero wala akong magagawa, yan na talaga yan. So, masasabi ko lang sa crepe cake, ang crepe cake ay isang comfort food talaga. Simple pero nakaka-satisfy. So, diba, 3 crepe cakes yung ginawa natin. So, kung ikaw ang gagawa at isang cake ang gagawin mo, pwedeng combination. So, kung rainbow crepe cake ang gagawin mo, pwede mo itong gawing mas special. So, lagyan mo ito ng mga prutas. Gaya nito, mangga, blueberry, or strawberry. Or pwede naman Nutella, chocolate, or matcha, or coffee. Tapos sa cream na gagamitin mo, pwedeng whipped cream or yung ating cream cheese na whipped cream. So maging creative lang tayo sa ating crepe cake. Like pwede kang maglagay ng flavor sa mismong whipping cream, gaya ng strawberry or coffee. And yes, yung ating frosting ay pwede mong lagyan ng kulay. At nasa sayo yan kung gusto mo i-frost ang buong cake or naked cake ang dating. Gaya ng ating mango graham at blueberry strawberry crepe cake. And yes po, kung ayaw nyo siyang gawing crepe cake, pwede naman yung regular style na crepe, yung lalagyan mo ng palaman tapos ifo-fold mo. So ayan, sana gustuhan nyo ang recipe natin ngayon. Ciao! At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. Ang inilagay ko lang dito ay simple na crepe cake. Ito ay walang kulay at walang palaman na mga prutas. And pwedeng pumili ng mas mura na whipped cream. Ito kasing gamit ko na whipped cream ay medyo pricey. So ang total cost ay 272 pesos and 25 centavos. At syempre ang total cost ay magbabago kung meron kang idadagdag. Gaya ng palaman, kulay at flavor ng ating crepe cake. And again, ang total cost ay magdidepende kung magkano ang mga presyo ng sangkap sa inyo. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!